Naging epektibo ang pagpapatupad ng preemptive evacuation sa Pilar, Sorsogon sa pagdaan ng Bagyong Uwan, ayon kay Mayor Dennis C. Reyes. Dahil sa mas pinaagang pagpapalikas sa mga residente, walang naitalang casualty ang kanilang bayan. Aniya, mas papaigtingin pa nila ito para mapanatiling zero casualty ang bayan sa mga susunod pang kalamidad. Ngayon, meron naman tayong mga reported na mga totally damaged household, meron din na mga partially damaged. Kasi may yung mga karamihan naman mga light materials. Kaya lang may mga merong nabagsakan ng puno na di naman natin maiwasan. Pero so far naman wala naman tayong kumbaga zero casualty tayo sa ngayong Bagyong Uwan. Sa datos, umabot sa 9,322 na pamilya o 34,796 na individual ang naapektuhan ni Uwan sa buong bayan. 3,401 na pamilya o 13,170 na individual ang inilipat sa evacuation centers, habang 5,706 na pamilya o 20,744 na mga individual ang nakisilong sa kanilang mga kamag-anak o kakilala. Noong Lunes naman ang payagan ng makauwi ang evacuees sa kanilang bahay. Kagabi pala is passable na sa lahat ng sasakyan. Actually, as early as past 5 o'clock in the afternoon, passable na yung road natin. And katulong din natin yung Bureau of Fire Protection, sila din yung nag-clearing from Dandog sa highway papunta ng Del Rosario. Sa boundary naman, from boundary Albay and boundary ng Castilla. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan pa rin ang lokal na pamahalaan sa mga national agencies gaya ng DSWD para mabigyan pa rin ng pag-alalay ang mga naapektuhang residente sa nasabing bayan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.